Ngunyan sa Indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ning paghahapon. Digdi sana sa Indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa Indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, walang matayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi ito robo.
Okay, Diyos maray na hapon po sa inyo gabos mga tugang na tagapagkinanyog kan ba programang Barita Aksyon asin Impormasyon. Yayon naman po kita sa sarong oras na pagpaparita, pag-iinformar kung anong mga dapat na mga nangyayari na dapat malaman ta sa mga palipalibot maging dito man sa satuyang probinsya hasta sa mga gabos na inaabot kan sa tuyang signal. Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laila. Sa tuya pong makakaibanan ngunyan sa technical side, yaon po si Sir Jameson Toriano Oco, and of course, andyan po sa information si Aldrin Orlanda. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Sir Chabwe na Obra. And of course, si Jimmy Guanson. At syempre, ako ang sendo makakaibanan at tuming kaibanan every day, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Okay, pamayukan natin mga kadikit na bareta. Opisyal na deklarasyon ng Archdiocese ng Cáceres hinggil sa pagkakaroon na ng mga aktibidad ngayong Semana Santa sa Naga City, hinihintay pa ng Liga ng mga Barangay. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang gusto. 102% vaccination rate nakuha na ng Camarines Sur. Ayan po, 102% na po. Working student gets a laptop from Camarines Norte, Representative Talyado. At pag-asa, laban. Mga magsasakang may pagkakautang sa NEA, muling pinaalalahanang mag-avail ng condonation program. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Job fair, job and trade fair sa Mobo, Masbate. Nasa 100% ang hired on the spot sa halos 2 taon na pagkakaroon ng pandemya. Marami ang nagsarang mga negosyante. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. No, dapat ibalik ang hustisya. Okay, sa detalye ka nagkapirang barita niya tungo niya na hapon. Laila de Lima, Opisyal ng deklarasyon ng Archdiocese ng Cáceres hinggil sa pagkakaroon ng mga aktibidad ngayong Semana Santa sa Naga City, hinihintay pa ng lahat ng Liga ng mga Barangay. ang laban ng Nararamdaman na ngayon ng mga barangay official ng Naga City ang excitement o kasabikan sa muling pagkakaroon ng mga aktibidad pang simbahang Katolika ngayong Semana Santa. China o gana. Ilan sa mga ito ay nakipag-usap na sa parokyang kanilang nasasakupan para sa posibleng paghahandang dapat gawin na kung saan ay may mga pauna ng nabuong mga plano. Ating ibalik Kaugnay nito, nakapanayam ng Brigada News FM Naga si Lega President Antonio Dudet Beltran hinggil sa bagay na ito. panalo. Nabanggit niya na posible ngang magkaroon na ng mga pagpoprosesyon at iba pang mga aktibidad. Subalit ito'y magdedepende na rin sa mga Archdiocese ng Cáceres. Para sa Naga, wala pang inilalabas na opisyal na deklarasyon ng Cáceres tungkol dito na siya naman nilang hinihintay para mabuo na rin ang kanilang mga programa ayon kay Beltran. Laila de Lima, at Kung sakali man aasahan na ng publiko ang mga mangyayaring mga programa at aktibidad sa simbahan ngayong Semana Santa, sa katunayan ibinalik na ang Viac Cruces sa ilang parokya, ipinakilala na ang mga kandidato sa Easter Angel 2022. Una nang sinabi niya ng BNFM Naga City Cáceres Commission on Communication Head Father Louis Oxiano na sa Camarines Sur nananatili sa alert level 2 mobile procession ang gagawin. Laila de Lima, ating ibalik 102% ang overall accomplishments ng Camarines Sur sa nagdaang National Vaccination Days Part 4 para base
base sa tala ng Department of Health Bicol. Pangalawa, ang lalawigan na pinakamataas na naabot sa percentage target 34,303 ang nabakunahan mula March 10 hanggang nitong ika-20 ng Marso. 138% naman ang naabot ng Catanduanes, 8,116. Mataas na porsyento rin ang naabot ng Camarines Sur sa pagtuturok ng COVID-19 primary dose na may 124% at 156% sa second dose. Napakababa naman sa booster shot na 18% lamang. Ayon sa DOH Bicol Vaccine Program Coordinator na si Dr. Monray Mancilia, isa ang vaccination rate na sa pinagbabatayan ng Interagency Task Force sa Alert Level System. Sa kasalukuyan, ang Naga City at Catanduanes lamang ang nasa pinakamababang quarantine classification o Alert Level 1. Pinaiigting ang bakunahan upang makabalik na sa normal. Bansa, tindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila, Working student get the laptop from Camarines Norte Representative Talyado. Camarines Norte Representative Josie Talyado has donated a laptop to a working student to help him in his studies. Isang working student ang pinagkalooban ni Congresswoman Josie Baning Talyado ng isang bagong laptop matapos mabatid ng kinatawan ang kanyang pagka-interes sa pag-aaral, ngunit dahil sa hirap ng buhay at kapos sa financial, wala siyang kapasidad upang makabili ng kanyang gagamitin sa pag-aaral, sabi ng office ni Congresswoman Talyado. The beneficiary was Joseph Christian Laborte from Mabini College, who is taking a Bachelor of Secondary Education, major in English. Nagtatrabaho sa isang establishmento upang magkaroon ng karagdagang panggastos sa pang-araw-araw para makatulong sa kanyang pamilya. Nauubos ang kanyang oras sa maghapon sa pagbabanat ng buto, ngunit hindi pa rin makabili ng magagamit sa pag-aaral, ang sabi ni Talyado. Talyado personally turned over the laptop to Laborte on March 21. Nakita ko sa kanya ang pagkadesidido sa pag-aaral, bagamat nahihirapan iangat ang kanyang pamilya, kung kaya tumutulong ito sa paghahanap ng pera, may maibigay lamang sa pangangailangan ng kanilang tahanan. Nabagbag ang aking damdamin, kung kaya hindi ako nagdalawang isip na siya ay bigyan ng kanyang kahilingan, sabi ni Talyado. Mga magsasakang may pagkakautang sa NEA, muling pinaalalahanang mag-avail ng condonation program. Ayan, muli silang pinapaalalahanan ng National Irrigation Administration ang mga magsasaka sa Camarines Norte na mag-avail ng condonation program upang malinis ang kanilang pagkakautang. Sa panayam ng Brigada News FM Dait, sinabi ni Mariano Villamonte, Public Information Officer ng NEA sa Camarines Norte, na bukas na uli ang kanilang opisina sa Dait para sa mga kliyente, lalo na sa mga mag-a-avail ng condonation program. Aniya, dahil sa COVID-19 pandemic ang nagkontrol ng NEA sa pagpapasok ng mga tao sa opisina. Paalala sa mga magsasaka na mag-avail na condonation program habang nagpapatuloy ito. Hindi raw kasi nasabi ng NEA kung hanggang kailan ang programa, lalo pa ngayong matatapos na ang kasalukuyang administrasyon ng ating Pangulo. Hindi po natin alam yung susunod na administrasyon ay ibalik yung bayad sa patubig so yun ang hindi mga nag-a-avail ng condonation program. Malay natin ibalik yung bayad o patubig, o di yung mga hindi nag-avail ng condonation program, balik po yung kanilang mga pagkakautang at papatungan pa yun ng certain percent para doon sa kanilang mga hindi pag-comply sa condonation program. Matatandaan na noong Nobyembre ng nakaraang taon ay iniulat ng ahensya na sa halos 9,000 magsasaka na dapat mag-avail ng condonation,
program ay nasa 40% pa lang dito ang nakakapag-avail. Nasa 60% pa umano ang hinahabol ng NEA, kaya't nagsagawa na rin sila ng mobile application sa mga lugar na maraming magsasaka na hindi pa makakapag-avail ng programa. Nilinaw din ng ahensya na bagamat na isalabas ang Free Irrigation System Act noong 2018 ay hindi aniya nangangahulugan na malilibre na ang mga magsasaka sa kanilang bayarin bago pa ito na isabatas. Ang tinutukoy na nasaklaw ng condonation program ay ang utang na hindi nabayaran mula 1975, tagal, kung kailan nag-umpisang maningil ang NAIA noong hanggang 2018. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Okay, bakit naman kasi ining irrigation kinakailangan pang magbayad itong ating mga magsasaka? For in fact, libre naman yan eh. Kaya galing yan sa tubig, dyan sa ininganing farm digdi sa Baaw, dyan sa Sagrada. Ang tubig po sa irrigation ay nanggagaling po yan sa Waras River. And there very long time ago na po na ang irrigation na yan ay nagawa. So, bakit kinakailangan pang maningil ng tubig? Hirap na nga ang ating mga magsasaka, tubig na tubig lang po, pinapahirapan pa. Ano gagawin nila? O paano yung mga hindi nakakabayad? Just imagine sa Cam Norte, bakit since 1975 to present, bakit ngayon lang sila naniningil? Ay napakahirap po nun. So, sana man lang bigyan natin ng mga prioridad ining agrikultura kung anong dapat gawin kaini dahil without this mga magsasaka, without this rice farm, ano kakainin natin? Ayan, naangkat na naman. Naangkat sa ibang nasyon ng bigas. Napakahirap po nun. Kaya dapat pag-usapan po ini ng gusto. Bigyan prioridad ang agrikultura. Hindi yung inuna kasi itong ating mga men in uniform. So, bakit? May giyera na ba tayo? So, siguro naman, kung sino man ang chairman ng ating agriculture, chairman of agriculture, bigyang daan po ini. Ini mga pananom na ini, hindi lang ini mga rice field natin na gumagamit ng irrigation water. Noon pang alam ko, hindi na ito pinapabayaran eh. Bakit hawkaw na naman na naniningil na naman ulit? Bakit na naniningil na naman ulit? Manalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang Pag-usapan naman natin to, hindi natin binibigyan ng pansin. Ay paano ba naman ang sa Senado? Ang humawak ba naman lang si agriculture ay si Senator Villar, isang babae. Kadami-dami nating mga lalaking senador. Bakit si Cynthia Villar pa ang pinahawak ng agriculture? Ayan tuloy. Nagmamay-ari po sila halos lahat ng mga subdivisions, mga malaglalakihang subdivision dito sa Pilipinas. Ay ang Villar ang nagmamay-ari. Tapos inilagay pa sa itong anak niya, Secretary of Infra. Natural patuta pang nila diyan ang i-develop ay yung dadaan doon sa mga nabili nilang mga rice farm na yan. Para magkaroon yung mga lupain na hindi nalilinang. Siyempre doon nila ilalagay yun para mayroon silang pagkakataon na when it comes na develop na yan, mayroon ng mga kalye from market to farm, ano ba yun? Market to farmland? Paano yun? Ay mahirap po talaga eh. Sobrang talino nito mga Villar na to. Sila ang sumisira ng kalikasan. Sila ang nagdi-develop ng mga bundok. Sila ang mga nagdi-develop ng mga neglected lots na yan. Ginagawa nilang mga subdivisions. Ngayon na naman, dito na naman sila sa Bicol. Binanatan nila ng napakababa, napakamura yung palay. Para lugi nga naman yung mga magsasaka, ibibenta na lang yung kanilang palayan. Sino ba naman magtatanim na magtatanim? Ay, ang fertilizer is sobra-sobra kamahal na. At bago pa makapagpatanim, katakot-takot po ng trabaho yan. Yung mga laborers, lumang maghahanda ng mga rice farm na yan na bago pa mataniman. Pagkatanim yung mga medisina na pang-spray ng mga palay na yan.
Kasi pag wala kang spray, wala kang fertilizers, ano aanihin mo? And then pag nakaraos na, pag harvest time naman, anong gagawin nila? Binibenta yung palay, yung mga bumibili ng palay, just imagine. Sabi nga nila, mas mahal pa yung darak. Oh, ano ba yung darak? Oh, yung bidaw. Oh, mas mahal pa yung bidaw kaysa palay eh. O di marabuti pa bang ano na magbenta na lang ng palay. Magbenta na lang ng palay ay nung bidaw, di ba? Pat Moralio Pablo is watching right now. And those who are watching via live streaming, maraming salamat po sa inyo. At least nandiyan po kayo, nagsusuporta sa amin. Dahil dyan na lang tayo, dito lang tayo nagkakaroon ng pagkakataon na mabati kayo, those who are watching via live streaming, and those who are listening from their transistor radio. ng Pilipino, laban Laila de Lima. Okay, ang programa pong ito ay hatod po sa endo ng may principal sponsor na si Sustaination Bon, na of course ni Senator Laila de Lima, Kagawad Meldandada Robles Moralio, and of course ni Botchokoy Rex Oliva, and ni Rodolfo Jeff J. Poitino, and of course ang Masusoy Spring Resort, owned by the Robles family. And of course, ni Sierra Cancierel Beauty Salon, owned and managed by Sierra and Tuding Castro Verde Aquiler. And of course, kan Mama Betty's Farm, Marisol Bondal. And kan Lasa Resto Bar and Water Refilling. And of course, kan Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunoon Rason. And of course, to you, Engineer Steve and Edith Andalis. Bansa, hindi China o Ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat Okay, dagdagan niya to sa tuyang mga commercial sa hanap buhay, tangani mabuhayan sa tuyang programa. Mabalik kita giraray. sa Okay? This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, Can San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng, Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang tamang oras po alas 5:30 na po ngunya na pagkahabon, Martes, Marso 22. Okay, padagos po kita. Since na ini pong Holy Week po, ayaw ko na dun sa irrigation na yun eh. Dahil bakit kinakailangan pang singilin itong ating mga magsasaka? For in fact, it is also a free-flowing water. Lalo na po ini mga kaumahan digdi sa Rinconada. May mga patubig po yan kasi marami tayo dyan. May mga spring the water tayo. And of course, nandyan ang Waras River. Kaya lang sa ngunyan po, dahil sa ginigibong riprapping, ayan po pala, mga calling all the presence of all barangay officials and of course those who are nakakasakop po dyan. Magtaga-inspection po kayo dyan sa riprapping na ginigibo po dito po sa Waras River, the boundary of Baaw and Iriga. Dahil bari-barita po, ginagawa po yan. Dyan na po nagdadaan itong ating mga ay. Dyan na po daw nagdadaan ang mga may transactions, lalo sa Banggi. Ay, sana magkalalaglag kayo dyan sa tubig. Swerte lang ninyo at walang tubig ngayon ang Waras River. Kadikit-dikit lang po dahil nga linag yung ating irrigation dyan ay binuksan muna para itong riprapping ay makapagtrabaho sila ng maayos. But yan po ang bali-balita dyan na mamayagpag daw po ang mga illegals dyan. Dyan sa riprapping na yan, especially dyan sa yung mga tapos na po. Kasi malapad pala yung ano dyan, nagmumotor sila. Sana malaglag kayo dyan. Kasi you are bringing na naman ng, ewan ko ba sa inyo, wala kayong kadala-dala. Sana yung mga illegals ninyo dyan, kayo mismo malaglag dyan at nang matapos ng kailigalan ninyo. Paalala lang po sa mga authority, yung mga otoridad natin dyan, yan ang pumanmanan po ninyo, meaning sa riprapping dyan dito sa Waras River, the boundary of Iriga and Baaw. So regarding naman dito sa ating is fast approaching po this Holy Week. Ining Semana Santa natin. Sa buong Pilipinas po ito. Pag tayo nag-celebrate po ng Semana Santa, talaga namang damang-dama natin ang pakikisumaro natin sa ating kagtubos. Ang kagtubos natin kasi ang Savior natin is no other than si Jesus Christ. So, magnilay-nilay po tayo ngayon. This is the right time na sana ining mga nangyayari sa tuyang mga kalamidad, lalo na ining pandemic na ini, we must do our best na magbalik loob po tayo. Sana pagdating ng pagkabuhay, although hindi pa tayo nag-start nga, pagkabuhay na sinasabi ko. Sabi ko dyan sa
Our Lady of Fatima Parish Church and Shrine. Every Friday po dyan, magpapakumpisal po si Father Dan para nga po magbawas tayo ng ating mga pagkakamali, pagkakasala, pagkukulang sa isip, sa salita at sa gawa. Magbalik loob po tayo. Free po ang confession dyan every Friday po. Kaya lang di yata ako kasi alas 6 daw, alas 5 hasta alas 6 yata yun. Basta hapon na po. So paghandaan natin ining mga Semana Santa na ini, sa darating na sana po, ining prosesyon wag na muna. Kung ako ang masusunod po, but it is only in my own opinion. Wag na muna ining prosesyon po kasi gatherings kan sobrang tao. Ininganing mga novenas po, different barangay novenas po na ginigibo ng Ngunyan sa approaching kasi pag Mayo po, di ba marami na tayong marami tayong kapiestahan, nag-umpisa na po last March 19 kay San Senior San Jose. Pagpasok po ng May 1, May 2, ayan, sunod-sunod na po ang piyesta niyan. So dapat ini ang asikasuhin po ng mga different barangay officials na sa mga novena, ipasunod pa rin natin ang using a face mask. May naana ako ng novena po, talaga na paglabas ko talaga, nakita ko. So, kadami-daming tao, sana ipinasunod pa rin yung, hindi nasusunod yung social distancing. Wala na po yung social distancing when it comes sa mga event. Ay bago ko pala malingawan, ining mga obituary sa lugar namin. Sa itong classmate namin during our elementary days, si Lauro Nacario po, nilibing na kanina. Meron na naman po dyan ang pamilya ng Maestrado, ni dating Kagawad, Barangay Kagawad, Constancio, Ostan. We fondly call him Ostan Maestrado. Binawian na po siya kan sa iyang hiram na buhay, kaya kung sino man ang nakakakilala sa kanya, yung mga kaibigan, kamag-anakan, anybody na gusto pong makiramay sa pag-alis ng ating barangay na si Constancio. Dating barangay officials, elected official, binawian na po siya kan sa iyang hiram na buhay. Ang sa iya pong bangkay, nakaratay po dyan po sa National Highway sa kanilang residensya. Dyan lang po yan sa malapit po, pang ilang bahay lang, dyan sa malapit sa Agro High School. And meron pang isa, sabi nga, ito raw, if I'm not mistaken, pero sinabi na nga nila, it is dahil may igwanang nagsipunta, itong agom ni Marina Julianes po. Binawian, hindi ko pa alam yung bahay, hindi ko pa alam kung anong pa to, the real name, pero yun na nga po, dalawa na naman, yung isa na ilubong na, si Lauro Nacario. Ang nakarate pa ngayon dyan, nakapatente sa kanilang bahay, si Constancio. Constancio Maestrado po. Binawian na po siya ng buhay at saka si Mr. Julianes. Sana nga po makadalaw ako sa kanila dahil ikot din ako sa zona where I am designated. Dahil gusto ko i-meeting din yung mga basketballista. At siyempre yung pagpanobena namin, kaya lang medyo nakadalawang novena na po kami kasi next Sunday, third novena na po yan. Kasabay namin ang barangay San Isidro. So, kaya lang this coming April na po, yun na nga po, Semana Santa. Yan po ang pinaghahandaan natin, especially this time na kami po ang nakadesignar ngayon. It is our turn this 2022 Semana Santa. Ang aming Santo Entierro de Lima, patron namin na nakaano rin si Santo Entierro. So hinay-hinay lang po kita, if I am the one na masusunod, wag na muna, ibawal na muna yung prosesyon na yan. Ang sabi naman kasi may mga kontrobersiya na naman. Ang sabi ba naman kasi dapat sanang may mga suggestions na tuloy ang prosesyon. Tuloy po ang prosesyon, pero ang magpo-prosesyon lang po ay yung mga karosa. Yung karosa na didekorasyonan po, ipo-prosesyon. Sabi naman nung isa, ay hindi niya yung prosesyon, it is parada. Kasi ang prosesyon may nakasunod na mga tao na nagdadasal, may kandila. Pag ganyan, it is only in the mobile, in the karosa, ay dun sa mga karo, ano ba yun? Karosa o karo?
Hindi yan prosesyon, parada yan. Do you agree, Engineer Pat Moralio Pablo? And of course, kay Ma'am Celeste Nacario Bermelio. Gusto ko bang batiin yung mga lahat-lahat na pong nagsiselebra ng sa indang mga kumpleanyo. Those who are celebrating their birthday today. Happy birthday, and I wish you all the best. And of course, good health. Yung mga nag-a-anniversary dyan, kung ano-ano ang klaseng anibersaryo yan. Anibersaryo ng kasal, anibersaryo ng kamatayan, anibersaryo ng bilang lovers. Okay lang po yun. Happy anniversary to all of you. Ayan, kung saan ako napupunta eh. And of course, hello to those who are watching the by live streaming again. Kay Madam Monica Perique, and of course to all yung lahat-lahat pong nagiginan nyo. Those who are watching from from live streaming. So I have to say hello to Kim Lauren, and of course to James Wally Osas, to Vincent Peter Efe, and of course kay Kino Luciano Suertes. Hello also to Bat 6569, to Menard Malati and Elijo Balang. Okay, meron akong bigyan daan na naman natin itong ano dito, pero bago yan, ipahinanyog ko nga muna sa inyo si Lolo General na nalilingawan ko. As I have said na everyday ipi-play ko po ini si Lolo General na mayo pong iba kong di si Jaime Fabregas ang sa iya mga pagirumdum sa satuya ng mga Bicolano. Pakinggan po niya to, those are late tuners po, si Lolo General Jaime Fabregas. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigat sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asinan Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku, mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ninday mababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, nilalauman po tayo kan sa tuyang kandidato, ang sa tuyang pambato para presidente, mayo pong iba, the most qualified of all the candidates for president, no other than ang sa tuyang uragon man
na si Leni Robredo. Kaya hinanyugan po niya to siya. Suportahan po tayo natin ng gusto. Sabi nga ni Lolo General, humanap tayo. Magkampanya tayo bawat isa sa atin. Kumampanya tayo ng kahit taglilima tayo para mailusot natin ang susunod na presidente, Leni Robredo. And of course, wag nating kalilingawan, wag nating kalilimutan our very own senator na sa ngayon po, hasta sa ngayon, andyan pa po siya sa house detention. Our very own Senator Laila De Lima. Huwag nating kalilimutan, Senator Laila De Lima, ibalik sa Senado para sa hustisya at sa human rights. Inanyugon po niya to, ining sa iyang principal sponsor siya na pinapakinabangan na po ng almost 4.5 million beneficiaries. Inanyugon po natin siya, si Senator Laila De Lima. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila De Lima, sa pagpasa ng batas sa Portis. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan, ibalik ang hustisya at ang human rights. Without justice and human rights, anong mangyayari sa atin? Nangyari na po, almost 6 years na po, na wala tayong justice, wala tayong human rights. So, ibalik sa Senado, Senator Laila De Lima, the human rights and justice expert, no other than our very own, Senator Laila De Lima, ibalik sa Senado. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, gusto ko ining basahon na ining more celebrities. Mga kadakul kan mga artista na they believe po, naniniwala po sila kay Senator Laila De Lima, kaya they joined growing list of personalities supporting Senator Laila De Lima's bid in the Senate. Hindi China o gana. More celebrities are being vocal. Masyado po silang vocal, masyado po silang dumidiretso about their support for re-electionist Senator Laila De Lima, who is mounting a campaign from detention as the most prominent political prisoner under the Duterte regime. Ating ipanalo. Among the artists who recently joined the growing number of celebrities expressing their support, na talagang ipinapakita po nila ang kanila kinusuporta sa ating very own Senator Laila De Lima, Rien Constantino, Valenciano, Jolina Magdagal, Eric Santos, and members of the River Maya Band. Si Rien Constantino urged De Lima, Senator Laila De Lima, to never give up. Talagang she will not give up. Patuloy lang po kayong lumaban para sa mga nasa laylayan. Valenciano also said he hopes that God does wonders in De Lima's life this year, while Magdangal stressed that Filipinos should take inspiration from the senator's strength. Hello, Senator Laila De Lima. She's yet to meet you in person, but I have seen and I have heard all the great things that you've done. I know that it's been 5 years and I'm praying for you. We are all praying for you, and I believe that the Lord has great plan for your life. Sabi po ni Gab Valenciano. Sa totoo lang, dapat talaga lakas ng loob ang kailangan nating lahat, tulad ng ginagawa ni Ma'am Laila De Lima. Dahil ito talaga yung kailangan nating mga Pilipino, yung lakas ng loob, tapang na kahit na ano man ang gawin sa atin, ay lalaban tayo. Diba? Ma'am Senator Laila De Lima, yan po ang sabi ni Jolina Magdangal. Eric Santos also for his part. Thank you, Senator Laila De Lima, for all the good she has done for the country. Gusto ko lang po malaman ninyo na ako po ay nagpapasalamat sa pagmamahal ninyo at suporta sa bansang Pilipinas at palagi ko po kayong ipinagdarasal. Maraming salamat po. Yan po ang sabi ni Eric.
hustisya at pag-asa. Yan po, suportado po siya ng maraming mga artista na may mga, yung mga artistang hindi basta-basta artista. Artista na may mga. Tunay na pagpaba. Meanwhile, the River Maya Band expressed their full support for De Lima and shared how people react positively every time the senator's recorded video message is played during the sorties. We just want to say na full support po kami sa inyo, Senator Laila de Lima. Sana nakakasama ka namin dito sa mga rally, pero nakakatuwa yung reaction ng mga tao. Every time nakikita nila yung kahit videos niya, kahit videos lang nila ni Senator Laila de Lima, talagang sumusuporta sila sa inyo. Kahit rin po sumusuporta. We hope to see you soon. The band, ang sabi po ng River Maya Band. Yang Constantino, Gab Valenciano, Julina Magdagal, Eric Santos, and the River Maya Band were interviewed during the sidelines of the Grand People's Rally of presidential aspirant and Vice President Lionel Robredo and her running mate, Senator Kiko Pangilinan, in General Santos City last March 15. Yun po, De Lima say, De Lima is running under the Pangilinan Robredo ticket. Prior to this, personalities from the entertainment industry, including Sharon Cuneta, Eli Buendia, Edo Manzano, Joel Torre, Agot Isidro, Nicky Valdez, Kayla, Cherry Paipicache, Rica Peralejo, Precious Lara Gigaman, and Ogie Diaz, among others, also expressed their support for De Lima's re-election bid this May 9, 2022 national and local election. Dapat hindi drobo. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik. Okay, tayo ay lumaban, ibalik ang hustisya at ang human rights. Kung nais natong sumulong ang bansa, ibalik natin si Senator Laila de Lima sa Senado para sa kanyang expertise, which is the human rights and the justice. Okay, pakinggan pa nato ining sa iyang Republic Act 11310, which is the 4-piece na si Senator Laila de Lima ang ina ng 4-piece. Alam mo ba, si Senator Laila de Lima ay tinaguriang ina ng 4-piece dahil siya ang nagtaguyod ng RA 11310 o Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kababayan nating mahihirap na nasa mahigit 4.4 milyong pamilyang Pilipino at madaragdagan pa. Ayan po, nasa 4.6 na po milyong Pilipino ang beneficiary nitong 4-piece na the principal sponsor is no other than Senator Laila de Lima. And then yung pa niya ito ining sa Republic Act na 11350, which is the National Commissions for Senior Citizens Act. Pahinan yung po niya ito. Si Senator Laila de Lima rin ang nagsulong ng RA 11350 o National Commission for Senior Citizens Act. Dagdag benepisyo at pagtuon ng pansin sa mga pangangailangan nila lolo at lola. Ilan lamang yan sa mga kapaki-pakinabang na batas na naisulong dahil kay Senator Laila de Lima. Sa mahigit 5 taon ni Senator Laila, marami na tayong nagawa. Mas marami pa tayong magagawa. Talagang mas marami pang magagawa yan kung siya ay na hindi wala sa detention house niya. O although nga nasa detention house siya, dahil ipinakulong siya. Hindi siya nakulong, kundi ipinakulong. Dahil lamang sa kanyang mga expose regarding sa AJK. And of course, itong mga about the legal drugs. So, kaya pas po siya. Pero hindi po siya tumahimik. Gusto siyang patahimikin, hindi po siya pwedeng patahimikin. Nagtatrabaho po siya, mas lalo siyang nagsimikap na makatulong sa ating mga naghihintay ng tulong ng mga nasa laylayan. So, hinanyugon pa niya ito ini sa isang Republic Act na ini na 113-315.
Hinanyukon po niya to. Salamat kay Senator Laila De Lima sa pagtaguyod niya ng RA 11315 o Community-Based Monitoring Systems Act, ang sistemang tutugon sa mga pangangailangan at problema ng mga komunidad at mga barangay. Ayan po, mga problema sa barangay, ang Republic Act na yan RA 11315, Community-Based Monitoring System Act. Meron pang isa, ito pang Republic Act 11291, Magna Carta for the Poor Act. Pakiinan yun po niya to. Maraming salamat kay Senator Laila De Lima, ang nagsulong ng RA 11291 o Magna Carta of the Poor Act. Sapat na pagkain, pabahay, disenteng trabaho, maayos na edukasyon at kalusugan para sa mga kababayan nating may hirap. Ayan po, para yan sa may. Itong Republic Act niya, almost always the same na puro po sa kababayan natin mga naghihirap na sa ngayon. Ginagamit na naman. Makamahirap, tulungan yung mga walang trabaho. Pero, pag nakaupo na, nasaan sila? Ito, may Republic Act na susundin. At sana po, makagawa pa siya ng marami bago pa siya, ayan na po. Pag pinapakinggan ko po kasi ini mga trabaho niya, itong mga nagawa niya, mga RA, mga Republic Act na ini, at saka yung mga resolutions niya na binibigyan ko po ng daan dito sa programa ining Barita Action as in Informasyon, nalulungkot po ako. Yan po ang totoo niyan. Minsan ayaw ko nang tingnan yan. Kasi, okay, gusto ko magpasalamat. I would like to say hello, thank you to you are watching right now by live streaming. To Kim Lauren and Cheryl Castroverde Aquiler Moran. And of course, sa lahat-lahat pong naghihinanyog ng programang ini na walang sawa po. Kay Nolosio, Luciano Suero, and of course, ang ating very own mga thickness at technical po, Chief Engineer Abilin Don Toralio, of course, si Jameson Toriano Oco, and of course, lahat-lahat ng mga karonda natin dyan. Maraming salamat po sa inyo. Those who are listening from their transistor radio, si Miguel Tupreyo, sa linggo na tayo magsasound. And of course, kay Lolo Jess, kay Lolo Jose, kay Ate Nelia, and kay Ate Leti Albanyo. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila De Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Again, ang programa pong ito ay hatod po sa endo ng principal sponsor na si Susan Sionbor, si Senator Laila De Lima, Kagawad Melnandada Robles Moralio, and of course ni Botchokoy Rex Oliva, ni Rodolfo Jeff Poitino, and of course kan Masusoy Spring Resort na talaga pong malinig na malinig po, lalo na ang kanilang mga swimming pool kasi ang tubig dyan ay free flowing po. Kaya hindi po dyan na-i-stack kung igbaban dyan, hindi po kasi mawawala yung talagang, lalo sa mga bata. Sa swimming pool po ang naiihi, meron pa nga dyan iba dumudura, pero no matter whatever it is, dahil po talagang nasa free flowing po ang sendang tubig. Pero always remember that you cannot enter the Masuso Spring Resort without your vaccination card. So you have to provide your own yung mga vaccination card po ninyo. Yung mga bata na wala pang vaccination po, basta they are escorted by their parents na vaccinated na po. And hello also to Pat Moralio Pablo, to Loretta Lori Ilas, and of course to Lily Lee, and of course kay Marilyn Alvar Orbon, and of course kay Ma'am Celeste Nacario Bermilio. Ma'am Elsa Sepe, how are you? And of course, I would like to say hello to all the families, my families, ang aking mga anak, ang aking mga grandkids. Maraming salamat sa inyo and always stay safe. At sa ating nakaibanan ngunyan sa technical side, si Sir Jimson Oco. And sa information si Aldrin Orlanda. Yaunan po sa transmitter si Sir Chabe na Obra. And of course, si Jimmy Guanson. At siyempre, ako po ang sa inyong kaibanan at kaibanan every day, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Pagkabanggi na, in the evening lang po. Okay, everybody, stay safe and sana mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos.